Hello guys, my name is Achover, ang inyong criminalistic dito sa YouTube. Ang pagkikwentuhan natin ngayon ay ang SSS Benefits 8. So ngayon, kung first time ka sa aking channel, please click the sub and notification bell para ma-update ka. Kasi ang mga dinidiscuss natin dito ay yung mga applicable na magagamit mo at pakikinabangan mo habang ikaw naglalakbay sa napakalayo mong pupuntahan at hindi mo alam dating ang panahon o ngayon, bukas or sa makalawa ay kailangan mo to. Ang sinasabi natin dito ay bukod sa libro na napag-aralan natin, out of the book na malalaman mo na hindi nakasulat sa libro. So, yun po ay tinatawag na napaka-expensive na hindi mabayaran ang ating experience. Yun po. So, ngayon, ang pagkikwentuhan natin ngayon, itong 8 benefits ng SSS. So, unahin natin ang pagbuhay ka pa, ang sickness benefits. Yun. Ang sickness benefits po ay ito ay medyo masilan. Dapat po kasi ay nagkasakit ka siyempre. At hindi lang basta nagkasakit, kailangan mayroon kang medical record. Yung doctor, in short, physician. At ang advisable nito para sa akin, at base na rin sa aking experience, kung mapadaan kayo sa SSS office, lagi kayong kumuha o lagi kayong mayroon ng sickness notification form. Ito po ay libre naman. Ipaputokapin nyo lang yung back to back at lagi lang kayong mayroon. Kasi one time, personal experience ko ay kung magkasakit kayo ng holiday, so yung SS sarado, tapos yung doktor nyo ay minsan lang ma-duty doon sa ospital na pinadoktoran nyo. After nyo madoktoran, hindi nyo namahagilap yung doktor, which is na yung nangyari sa akin, eh sayang, hindi kayo mabayaran kasi may expired yung mag-file nyo. Kailangan kasi within soon as possible makapag mapapirmahan nyo at manotify nyo yung SS. Pag hindi nyo nagawa yon, may expire yon. So ngayon, libre. Sa akin that time, back at 3 years ago, 4 years ago, ang laki na nawala sa akin. 8 araw ang hindi ako nabayaran. So it's equivalent 5,000 above, di ba? Ang laki. So yun. Isa lang sickness notification laging mayroon. Pangalawa natin ito ay, sa mga babae naman ito ay maternity. So ngayon malaki na ang maternity. 120 days na po ang ina-approve ng provision ng batas. So, sa mga babae lang to. Sa lalaki, yung tinatawag na paternity, hindi yun sa SSS kinukuha. Ang nagbibigay noon yung kumpanya. Kung saan ka pumapasok, doon ka mag-apply ng paternity leave. So, 7 days yun. Yun ay babayaran ng employer mo, hindi yung SSS. So, nagkamali din ako dyan that time na nanganak yung bunso. Pumunta ako ng SSS, nag-a-apply ako ng paternity. Sabi na, so hindi po yun, dance. Kumpanya po ang magbibigay niya, magbabayad. That's the reason why. So, the third, ang pangatlo ay disability. Ito, ang disability ay kailangan din ng medical record. So, pwede itong partial or permanent disability. Depende sa sinapirm yung tama or tawag nito injury. Yun. Ang pang-apat ay ang death benefits. So, ang death benefits, kung ikaw ay mag-file, kailangan yung, kung ikaw ay dependent, kailangan po ay at least naka 36 months or equivalent of 3 years yung namatay. So ngayon, kung naka 3 years yun, so kung ilang kayong dependent, pwede ka mag-file ng death benefits. So
medyo hindi ito kalakihan, pero ang huling alam ko dito ay yung nakilala ko ay 12.5 isang buwan niyang pensyon. So kasi ano siya, lima silang dependent kasama yung tatay, apat na anak at kasama yung tatay. So equivalent 12.5, 12 ang isa. Pero hindi po yun nagbabase doon. Nagbabase po ang death benefit sa contribution ng SS. May bracket po kasi yan. So yan po ang death benefits. Na alam to, funerarial, funeral, boreal. Yung 20,000. Yun na. So ang pang-anim ay yung employee compensation. Easy kung tawagin. So yun, pag nagkaroon ka ng injured or something, dapat magkakaroon ka din ng, may binibigay din si SSS ng employee compensation. Yun. Pang pito ay ang salary loan. So ngayon, itong salary loan ay privilege nyo yan or benefits. Pero huwag nyo masyadong tangkilikin kasi ay ito ay babayaran nyo. Bawa, utang kayo ng 20 or 10. So may tubo pa ito, babayaran nyo. Diba? So ngayon, advice ko naman dito sa mga nag-loan na napabayaan nyo o hindi nyo na nabayaran. So ini-estimate nyo ay absuelto na kayo or napakalaki na ang tubo noon. Umabot na yung 15,000 mo, umabot na ng 40,000 or 50,000 kasama ang interest. So huwag kayong mag-alala. Ang ginawa ko before dyan ay ang tinatawag nilang reconstructing program o yung dating condonation. So abangan nyo yan, halos taon-taon merong programa ang SSS nyan, reconstructing. So applyan nyo lang yan. So ang babayaran nyo dyan yung inutang nyo lang na kapital plus yung 2 years interest. So mabawala na yung interest ng napakahaba. So ngayon, bayaran nyo lang na personal. Huwag nyo nang ipakalta sa employer nyo. Kayo na mismo ang magbayad directly sa SS or sa mga bayad center. Ang gagawin nyo lang, pumunta lang kayo ng SS, mag-apply kayo doon, bibigyan kayo ng computation, tatanungin kayo kung ilang gusto nyo bayaran, ilang buwan, ilang taon. Ang commonly, 2 years, siyempre para magaan. Okay, di ba? In the last is peso pan. So, ito yung peso pan, parang ito ay isang investment ng SSS na pwede kang, pag qualified ka, ay pwede kang mag-avail.